Magandang umaga po sa ating lahat. Bago po tayo magpuri sa ating Panginoon, nais ko po munang basahin ang isang verse para sa inyo. Acts chapter 2 verse 39. For the promise is unto you and to your children and to all that are afar off, even as many as the Lord our God shall love. Ayan, tandaan natin ang makapangako sa atin ng Panginoon. Lagi siyang nandyan. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. At ang gagawin natin ay magpuri at sumunod sa Kanya.
pinagkaloob niyo sa amin. Maraming salamat din po sa inyong mga pangako na hindi niyo po kami iiwan, hindi niyo rin po kami pababayaan. Maraming salamat din po sa bawat isa na handang sumunod sa inyo, Panginoon. Ang mga anak niyo na handang sumunod at maglingkod sa iyo, Panginoon. Kayo po yung magbigay or mag-bless sa buhay nila. Sila rin po yung maging biyaya sa iba. Maraming salamat, Panginoon. Gayon din sa panahong ito na hindi niyo po kami pinabayaan kahit na kami nag-worry, kami natatakot, Panginoon. Ngunit nandyan kayo sa piling namin. Lagi niyong pinaparamdam yung presensya niyo sa amin. Sa inyo po ang mataas na pupuri at pasasalamat. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, magandang umaga po muli sa ating lahat, mga kapatid. Tayo po ay muling sasamba sa umaga po ito sa pamagitan ng live streaming, sa pamagitan ng Zoom. Tayo ay nakakapanambahan po ng sama-sama. Salamat din po sa ating natapos na praise and worship. Naging sa kabila kahapon ay napakalakas po ng ulan. Ay ating mga kabataan ay sumugod at sila po ay nag-practice, and salamat po sa Panginoon. Ngayong umaga po ang ating tatalakayin na dahil tayo po ay nasa new normal, new thinking for a new normal. At this morning, ang title po natin ay New Thinking About God's Presence. New thinking, magkaroon tayo ng panibagong pananaw o panibagong mag-iisip patungkol po sa presensya ng ating Panginoon. Napakahalaga po ng presensya ng Panginoon sa ating buhay dahil lalo sa panahon tayo ay nasa panahon ng COVID, sa panahon pa rin ng lockdown, ay nakaka-experience po tayo ng hindi po maayos, ng hindi po maganda. And salamat po sa Panginoon sa bagay ito, na ang presensya ng Panginoon ay lagi po nating nadarama sa ating buhay.
So, new thinking about God's presence. Tayo po ay saglit na manalangin sa Panginoon. Dakilang Diyos, aming Ama, kami po ay nagpapasalamat sa umagang ito. Salamat sa iyong presensya, na bagamat kami ay nasa panibagong panahon, panibagong pakikibaka ng aming buhay. Salamat, Panginoon, sapagkat ang iyong presensya ay naakma sa lahat ng panahon. Meron kaming Panginoon na tumutulong sa amin, nagbibigay sa amin ng kalakasan, ng provision, ng kagalingan, ng comfort, encouragement, and then rebuke. Salamat po. Sa umagang ito, pagpalain mo po ang iyong salita na aming pagbubulayan, na ito ay magbigay ng kalakasan sa bawat isa, at patuloy po kayong magbigay ng kalwalhatian sa pamagitan po ng aming sama-samang pagsamba, sa pamagitan po ng live streaming na ito. Salamat sa iyong pangunguna. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Kung kayo po ay mayroong banal na kasulatan, atin pong buksan ang ating Biblia sa aklat ng Genesis chapter 39. Genesis chapter 39, at atin po ipagpapatuloy ang ating aralin patungkol po sa buhay ni Joseph, si Jose po. Ito po yung, ang Genesis 39 po ay panibagong pagsubok na dumating sa buhay ni Jose. Ano po? At ito pong Genesis chapter 39 ay naglalahat ng magandang buhay ni Jose, and at the same time, naandun din po yung pagsubok na kanyang naranasan. At ito po yung kanyang kwento patungkol nang siya po ay nakarating sa Egypto. Ang sabi po, dinala nga si Jose sa Egypto at doon ay pinagbili siya sa mga Ismaelita kay Potiphar, isang Egyptio na pinuno ng tagapamahala ng Paraon at kapitan ng mga tanod sa palasyo. Sa buong panahon ng paglilingkod ni Jose sa bahay ni Potiphar ay pinagtubayan siya ni Yahweh. Anumang gawin niya ay nagtatagumpay. Napansin ni Potiphar na tinutulungan siya ni Yahweh. Si Jose, kaya ito ay ginawa niyang kakiwala sa bahay at sa lahat ng ari-arian niya. Mula noon, dahil kay Jose, ay pinagpala ni Yahweh ang buong sambahayan ni Potiphar, pati ang kanyang mga bukirin. Ipinagkatiwala din ni Potiphar kay Jose ang lahat maliban sa pagpili sa kanyang makakain. Si Jose ay patipuno at magandang lalaki. Sa verse 21 and 23, ano po? Sabi po dito, ngunit si Jose ay hindi pinabayaan ng Yahweh. Ang bantay ng bilangguan ay naging napakabait sa kanya. Si Jose ay ginawa niyang tagapamahala sa lahat ng mga bilanggo, at siya ay siya ang tanging nagpapasya kung ano ang gagawin sa loob ng bilangguan. Hindi na halos nakikialam ang bantay ng bilangguan sa ginagawa ni Jose, sapagkat si Yahweh ay kasama nito at pinagtatagumpay siya sa lahat niyang gawain. Ang Diyos po magpala sa pagbabasa po ng kanyang mga salita. Ito po, next slide po natin ay, ito po yung pinaka-summary ng stages ng buhay po ni Joseph. Ano po? Ito po, from pet to pit. Siya po ay paboritong anak ng kanyang ama na si Jacob. Siya po yung pinaka-pet. At dahil po doon, siya po yung paborito, siya po ay, ang kanyang buhay ay kinaingitan. At dahil po doon, siya po ay naitapon doon sa buhay. Ano kaya po from pet to pit. And then from pit to Potiphar. Ano, ito po yung kwento ng buhay ni Joseph. Ano, siya itinapon sa buhay at tinapon siya ng kanyang mga kapatid dahil doon sa kanyang vision na ibinigay ng Panginoon, na sinabi niya na darating ang araw na silang lahat ay luluhod. Siya ay nagkaroon ng panaginip, at sa kanyang panaginip nakita niya na ang kanyang mga magulang at ang kanyang mga kapatid ay lumuhod sa kanya. At yun po ay nagalit ang kanyang mga kapatid. At kaya yun ang dahilan from pit, siya po ay napapunta po din sa Potiphar, sa bahay po ni Potiphar, dahil siya po ay ipinagbili. At yun ay kasama sa mga plano ng Panginoon. And then, binasa po natin yung verse 21 to 23.
sa magandang naging buhay po ni Joseph doon sa palasyo kay Potiphar, ay ito po nangyari po. Nagkaroon po siya ng tinatawag na trials na naman. Siya po ay napagbintangan dahil sabi po kanina, si Joseph ay isang magandang matipuno at magandang lalaki. Nagkaroon po ng gusto sa kanya ang asawa po ng Potiphar. Kaya siya po ay nabilanggo. Yan po ang pinaka-summary. And then from prison to palace. From prison to palace. Ito po yung stages ng buhay po ni Jose. At nakikita po natin sa stages ng kanyang buhay ay na-experience po niya ang presence ng Panginoon. Ang key phrase dito po sa ating binasang text, dito po sa Genesis 39, ay because the Lord was with Joseph. Because the Lord was with Joseph. Napakahalaga po ng phrase na ito. Sa talata po 39 ay makikita po natin na sa King James Version ay 7 times binanggit po yung the Lord was with Joseph, or the presence of God. Sa ibang salin po ay 5, and sa Tagalog po ay binanggit din po na 4 na beses. In other words, ang dahilan ng tagumpay ni Joseph ay sapagkat siya po ay pinatnubayan ng ating Panginoon. Ang presensya po ng Panginoon ay nasa Joseph. At napakahalaga po ng presensya ng Panginoon sa ating buhay. At dito po makikita po natin sa buhay ni Joseph, ang sabi doon, because the Lord was with Joseph, ano po ang naging epekto nito sa buhay ni Jose? Sa kabila ng maraming pagsubok siyang naranasan sa buhay. Nagbago po yung nakikita po natin na nagkaroon ng new normal sa kanyang buhay. Mula sa pagiging paboritong anak, siya po ay naging alipin doon po sa Egypt. Yun po ay new normal. Hindi po siya sanay sa ganung buhay. At ano po ang makikita po natin dito? Na bagamat nagkaroon ng new normal, nagkaroon ng panibagong buhay si Joseph doon, siya po ay naging alipin. Pero ang sabi po doon, hindi siya pinabayaanan ng Panginoon. Ang sabi po ng verse 2, the Lord was with Joseph so that he prospered. Nang siya po ay naandun na po sa Egypt, siya po ay naging alipin. Pinagbili siya. At dahil ang Panginoon ay nasa kanya, sabi po doon, siya ay pinagpaalan ng Panginoon. At siya po ay pinira sa bahay po ng Egyptian master. Yung Potiphar, sabi po ng verse 2. At sa loob ng taon ng paglilingkod po ni Jose, ang sabi po ng verse 3, and his master saw that the Lord was with him. His master saw that the Lord was with him. Alam niyo po ba mga kapatid, ilang taon si Joseph nang siya po ay naging alipin sa Egypt? Siya po ay 17 taong gulang. At nang siya po ay naging prime minister, ilang taon po siya? Siya po ay 30 years old. Ilang taon po siya nagbilanggo? Siya po ay 2 taon na nagbilanggo. Siya po ay napagbintangan siya sa kasalanan na hindi naman po niya ginagawa. Kaya po para makita po natin yung background. In other words, ilang taon pong naglingkod, naging tagapaglingkod si Joseph sa bahay po ni Potiphar? 11 years. Sa loob ng 11 taon, na paglilingkod po ni Joseph, siya po ay naging faithful. Makikita po natin doon, si Joseph po ay ang kanyang testimony is very powerful. Ang kanyang patutuo sa sambayanan ni Potiphar at mga naandun po ay naging powerful. Kaya sabi po doon, his master saw that the Lord was with him. Nakita po ng kanyang Panginoon na itong si Jose ay pinapaknubayan ng ating Panginoon. Kaya makikita po natin sa mga talatang ito, mga kapatid, at hindi lamang po isang araw, hindi lamang isang linggo. Sabi po sa Tagalog, sa buong panahon ng paglilingkod ni Jose sa bahay ni Potiphar, pinapaknubayan siya
ni Yahweh. 11 taon, pinapatnubayan siya. At ang sabi doon, anumang gawin ay nagtatagumpay. At ang sabi po ng verse 3, napansin ni Ptr. Na tinutulungan ni Yahweh si Jose. Napakaganda na po. Makikita po natin doon na ang patotoo ni Jose bilang isang manggagawa, bilang isang Kristiyano, siya po ang kanyang testimony is very powerful. Napaka makapangyarihan, napaka-effective ng kanyang buhay. Sa loob ng 11 taon, siya ay naging faithful. At kahit nang siya ay nakando sa bilangguan, sabi ng ating talata na halos hindi na gumagawa ng bantay bilanggo sapagkat ipinagkatiwala nila ang lahat kay Jose dahil sa maayos nitong paglilingkod. Ano makikita natin po sa buhay ni Jose? Sa mga talata nito sa ating pag-aaral, mga kapatid, ay ating pinag-aaralan ito ay hindi para matanyag si Jose, kundi ang dapat nating makita dito yung presence ng God. Hindi po mahalaga dito si Jose. Ang mahalaga po dito ay yung presensya ng Panginoon. Kapag nasa atin po ang presensya ng Panginoon, ano man ang ating sitwasyon sa buhay, tayo po ay magtatagumpay. Kahit tayo po ay nasa isang sitwasyon o sa isang kalagayan na hindi natin gusto, pwede po tayo magtagumpay. Kung tayo po ay matapat, na naglilingkod at tayo po ay pinapatnubayan ng ating Panginoon. Kaya sabi dito, his master saw that the Lord was with him. And the Lord caused all that he did to succeed in his hand. Mga kapatid, ang success ni Jose ay nagmula sa Panginoon. Hindi po sa kanyang sariling lakas. Hindi po sa kanyang sariling galing. At kung ating titingnan po ito sa ating buhay, ay ganun din po. Ano bang success meron po tayo ngayon, huwag natin kalilimutan, then success na meron po tayo, yan ay galing sa Panginoon. Dahil po ang presensya ng Panginoon ay nasa ating buhay. Ano po? Yung pag-iingat na meron tayo ngayon sa panahon ng pandemic, sa panahon ng COVID, provision, protection, yan ay hindi dahil sa ating galing, hindi dahil sa mga mask na ating tinatakip, bagamat mahalaga yan, kailangan nating sumunod sa batas. Yan ay bahagi ng pag-iingat at pagpapala ng ating Panginoon sa ating buhay. Kaya anumang success, ang sabi ng and that the Lord caused all that He did to succeed in His hand. Ang dahilan kung bakit siya naging successful, ang dahilan kung bakit siya po naging matagumpay, ang dahilan kung bakit siya po ay nagkaroon ng magandang patotoo sa mata ng kanyang pinaglilingkuran ay dahil po yung sa presence ng ating Panginoon. Kaya new thinking about God's presence. Nawa sa panahon ito ay magkaroon tayo ng bagong pananaw. Kalimutan na natin po ang nakalipas. Ano ba ang iyong kalagayan ngayon? Kung ikaw man ay naka-experience na katulad ng na-experience ni Jose, kinakailangan tayong lumapit sa Panginoon, magpasakop sa Panginoon, gawin ang kalooban ng Panginoon dahil tayo tumanggap ng vision. And darating sa ating buhay ang pagpapala ng Panginoon. At ano po ang sabi ko ng talata ng verse 3? His master saw that the Lord was with him. Ano po ibig sabihin noon? Ptr. saw God in His walk. Nakita ng Ptr. ng kanyang Panginoon ang Diyos sa kanyang pamumuhay, sa kanyang paglakad. Na pambihira itong si Jose. Pambihira ang kanyang kalagayan. Siya naman po ay bata pa. Pero sa buong panahon ng kanyang paglilingkod doon sa bahay ng Ptr. for 11 years, sabi niya, pambihira itong si Jose.
maganda ang kanyang testimony. Hindi siya nagreklamo, hindi siya nag-complain sa Diyos. Bakit ganito? Bakit nawalan ako ng trabaho? Napalayo ako sa aking mga magulang? Hindi po. Siya po ay naglingkod sa Panginoon. Ptr. God in His walk. Number 2, Ptr. God in His word. Hindi lamang sa paraan ng kanyang pamumuhay, maging sa kanyang paglilingkod, sa kanyang mga ginagawa. Ito ho si Jose ay naging faithful. Ginagawa niya ang lahat ng bagay ng walang reklamo. Ginagawa niya ang lahat ng bagay para sa kalawalhatian ng Diyos. Kaya nakita ng Ptr. Itong si Jose pinapatnubayan. At dahil doon sa magandang paglilingkod ni Jose kay Ptr, si Ptr ay pinagpala rin ni Yahweh. Kaya kahit ang kanyang bukirin, pinagpala. Kaya lahat ng bagay ay pinagkatiwala kay Jose. Sabi na, gawin mo ang lahat ng bagay, maliban sa aking kakainin, ako na magpapasa sa aking kakainin. At yun ang ating makikita dito po kay Jose. Si Jose po, makikita natin, una nakita ng Ptr ang paraan ng kanyang pamumuhay. Sa kanyang paraan ng pamumuhay, nakita ng Ptr ang presensya ng Panginoon. Nakita ng Ptr ang Diyos sa kanyang paglilingkod, sa kanyang ginagawa. Third, nakita ng Ptr his willingness to endure trials and suffering, and most importantly, his faithfulness to God. Nakita ni Ptr ang Diyos sa kanyang kung paano niya paglabanan ang mga trials and suffering. Siguro tinanong ng Ptr, saan ka ba nanggaling, Jose? Ano ba ang dahilan bakit napunta ka dito sa Egypt? Pero makikita po natin lahat ng pinagdaanan po ni Jose. Naging sa temptation na dumating sa kanyang buhay. Nabunga ng kanyang faithfulness sa God. Ang lahat ng iyon ay kanyang napagtagumpayan. Nakita po yun ng Ptr. Nakita yun ng mga taong nakapaligid sa kanya. So ano ang number 1 na makikita natin sa buhay ni Jose? Because the Lord was with him. Nagkaroon siya ng powerful testimony. Ganun po mga kapatid sa ating buhay. Kapag ang presensya ng Panginoon ay nasa atin, lalo na sa panahon ito ng new normal, maniniwala ang mga tao na tayo po ay mga mananampalataya. Kaya ano po sabi ng Romans 8:37? No, in all these things, we are more than conqueror through Him who loved us. Tayo daw po ay more than conqueror. Why? Dahil merong nagmamahal sa atin. Yan ang ating Panginoon. Kaya kung alam mo na ang presensya ng Panginoon ay nasa atin, ano man ang ating pagdaanan, ano man ang kahirapan na ating nararanasan ngayon, nawalan man tayo ng trabaho, naghahanap man tayo ng trabaho, dapat ay manatili tayo matapat sa Panginoon. Sapagkat ang Diyos ay mayroong mabuting plano sa ating buhay. Ang sabi po ni Paul sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengtheneth me. Magagawa natin ang lahat ng bagay. Kaya sa umaga po dito mga kapatid, tayo po ay pinapaalalahanan ng ating Panginoon na magkaroon tayo ng bagong pananaw patungkol sa presensya po ng ating Panginoon. Kalimutan na po natin ang mga bagay na lumipas, hindi na po natin may babalik yan. Pero maganda natin tanawin ang kabutihan ng Diyos sa ating buhay. So nasa will normal na po tayo. Subalit ang presensya ng Diyos sa atin. Hindi niya tayo iiwan, hindi niya tayo pababayaan. Siya ay laging tapat sa kanyang mga pangako. Kaya pag ating pinag-aaralan, binabasa po natin ang salita ng Panginoon, kaya po meron tayong weekly devotion. Kasi doon natin makikita kung gaano kabuti ang Panginoon. Ano man ang sitwasyon na ating pinagdaanan. Si Jose mula sa pagpaboritong anak, siya po ay itinapon sa balon sa hukay. Pit symbolizes death, hopelessness. Parang wala na. Siguro,
maring ikaw ay nasa pakiramdam mo, ikaw ay nasa buhay ngayon. Pero huwag kang mawala ng pag-asa habang ikaw ay humihinga. May layunin ng Diyos kung bakit kayo nilagay niyan. Siguro nais ng Panginoon ikaw ay i-level up. Nais ng Panginoon na magkaroon ka ng strong testimony. Like Joseph. From pit to Ptr. At sa bahay ni Ptr, siya po ay nagkaroon ng strong testimony. Ang sabi po ng banal na kasulatan, napansin ni Ptr na si Jose ay pinapatnubayan ni Yahweh. You know, ang isang bagay na napakaganda. Number 2, na ating makikita sa buhay ni Jose dahil sa kanya ang presensya ng Panginoon, he had a prosperous testimony. Hindi lamang po siya nagkaroon ng tinatawag na powerful testimony. Ang kanyang testimony is prosperous. Nakikita po natin yun sa verse 2. And the Lord was with Joseph so that he prospered. Saan mo siya naging prosperous? Saan siya nagtagumpay? Saan siya umunlad? Nung siya po nasa Egypt. Pero bago siya po nakarating ng Egypt, siya po ay itinapon muna sa balon. Sa balon muna po siya nilagay. Pero sabi nung siya nasa Egypt na, the Lord prospered him. And he lived in the house of the Egyptian master for 11 years. For 11 years. At sa duration po ng 11 years, ano po ang sabi ng verse 4? Joseph found favor in his eyes, sa mata ng Ptr, and became his attendants. Siya po yung pinamahala. Ptr put him in charge of his household, and he entrusted to his care everything he owned. Lahat ng kanyang ari-arian, lahat ng kanyang pag-aari, lahat ng kanyang business, bukirin, lahat ng bagay, pinamahala sa kanya maliban sa kakainin ng Ptr at maliban of course sa kanyang pamilya. Mamaya makikita po natin dahil may temptation na dumating sa kanya at yun po ay tinanggihan po ni Joseph. So makikita po natin dito, si Joseph po hindi lamang nagkaroon ng powerful testimony, nagkaroon din siya ng prosperous testimony. Yung prosperous na pagtotoo na siya imunlad. Alam niyo po, siguro po ang pag-unlad ay, ang blessings ay darating kapag tayo po ay nakakitaan ng magandang testimony, ng magandang pagtotoo. Huwag mo tayong magmadali. Ang pag-unlad hindi mo galing sa ating sariling lakas. Ang pag-unlad natin, ang pag-angat natin ay magmumula yan sa Panginoon. Tayo po bilang mga mananampalataya. Kaano ang sabi ng Psalms 16 verse 11? I said to the Lord, you are my Lord. Apart from you, I have no good thing. Diba? Apart from you, diba? I have no good thing. Kaya yung success po natin mga kapatid, magmumula sa Panginoon. Hindi yung sa ating sariling lakas. Kaya nga po sabi, there's some potential outside of God's presence, there is no real satisfaction in life. Kahit magkaroon ka pa ng bagong kotse, magandang bahay, magandang girlfriend, gwapong boyfriend, pero kung tayo po ay malayo sa presensya ng Panginoon, wala pong satisfaction. Wala pong tayong magkakaroon ng kasiyahan sa buhay. Laging hungkang. Kaya tingnan po natin ang sitwasyon ni Joseph. Sa kanyang buhay. Kaya tinutulong nga po sa atin. Siya rin po ay naka-experience ng new normal. Pero sa panahon ng new normal na yun, na hindi normal na kanyang sitwasyon, na malayo siya sa kanyang pamilya, naging alipin siya, at siguro yung starting na kanyang buhay ay hindi maganda, mahirap dahil siya po ay alipin.
Pero dahil sa kanyang matapat na pamumuhay, dahil sa kanyang magandang paglilingkod, dahil sa kanyang matiyagang pagtitiis ng mga hirap at mga pasakit, siya po ay nagtagumpay. At nakita ng Ptr. na siya po ay pinapagtibayan ng ating Panginoon. Yun ang dahilan kung bakit siya po nagkaroon ng powerful testimony. At pangalawa, yun din ang dahilan kung bakit siya nagkaroon ng tinatawag na prosperous testimony. Binila siya ng Panginoon. Pinagpala siya ng Panginoon. Ano ho? Inangat siya ng Panginoon for 11 years. For 11 years. Kasi yung 12 and 13, mamaya makikita natin, ay meron another trials na dumating sa kanyang buhay. Kaya makikita po natin sa ating buhay ay talagang merong bagyo. Kahit sa bansang Pilipinas ay taon-taon merong bagyo. At sa buhay ng Kristiyano, hindi po mawawala ang bagyo. Laging merong bagyo. At ano po ang purpose ng trials? Ano po ang purpose ng mga pagsubok na yan, ng mga kahirapan na yan? Sabi ko doon, God's purpose in our trials is not to harm us, but to develop and sanctify us. To sanctify us and to develop us. Ano po? Yun ang purpose. Sino ang ating makikita sa buhay ni Jose? Siya ay sinanctify ng Panginoon. Siya po ay dinanal ng Panginoon. Siya po ay in-equip ng Panginoon. And sa new normal na yun, doon niya na-realize ang presensya ng Panginoon, ang pag-ibig ng Panginoon, at lalo siyang lumago, lalo siyang tumatag. Lumago siya sa kanyang spiritual life, lumago siya sa mga pagpapalang material. Kaya ang sabi ng verse 2, and he prospered. Siya po ay naging success, naging prosperous. At hindi lamang siya naging prosperous in material things, naging prosperous siya sa spiritual things. Yung kanyang testimony, nakita ng hari, nakita ng Ptr. ang pagpapala ang kamay ng Panginoon, the invisible hands of God. So mga kapatid, we can trust Him to protect us and grow us amid the hardship of this life. Pwede yun natin siyang pagtiwalaan para ingatan tayo at lumago tayo sa panahon ng pandemic na ito, ng hardship na ito. Siguro ang dahilan kung bakit merong pandemic, kung bakit merong COVID, siguro merong something na tinuturo sa atin ng Panginoon. Siguro merong something na gusto niyang matutunan natin sa panahon ito ng pandemic. Na magkaroon tayo ng panahon ng pagsisiyasa. Magkaroon tayo ng panahon ng pagbubulay. Na tayo ay iniligtas ng Panginoon, na tayo ay may plano ng Diyos sa ating buhay. Na tayo ay magpakatotoo, na tayo ay maging tunay na Kristiyano. Yun ang nakita ko sa panahon ito ng pandemic. And praise the Lord. Hindi tayo nagkakasakit, wala nagkakasakit sa ating pamilya. Pinagpapala tayo ng Panginoon kahit wala tayong trabaho. Limited ang ating pasok, meron pumapasok 3 days lang a week. Hindi salamat sa Panginoon. Patuloy tayong tumataba, may kapayapaan tayo, hindi tayo natatakot. Kasi yan ay sign ng presence ng God. New normal. New thinking for a new normal. And today is new thinking about God's presence. Kung ang presensya ng pandemic, ng virus, nakikita natin, naririnig natin everyday, dumadami. Ang mga bilang ng mga nalalagyan ng virus na ito, nagkakasakit. Hindi tayo nagagalak dahil nagkakaroon sila, nalulungkot tayo. Pero makita natin na sa kabila ng lahat ng ito, na merong layunin ng Panginoon. Sana matuto tayo. Sana makita natin. Sana maging mapagpasalamat tayo sa Panginoon. Sana maging mapaglingkod tayo sa Panginoon. So makikita natin dito, sa kabila ng new normal sa buhay ni Jose, hindi lamang nagkaroon siya ng powerful testimony. Ang kanyang testimony is prosperous. Prosperous. Kaya makikita po natin dito mga kapatid, obedience to the Lord may lead us into the eye of a terrible storm. Nagkaroon ng matinding bagyo
sa buhay ni Jose. Kailan po yung dumating? Nung tinanggap niya yung vision. Yung vision ng Panginoon. Bakit kay Jose binigay? Bakit hindi sa tatay? Kasi nga po, lalong magkakaroon ng problema kung sa tatay binigay, sasabihin kay Jose. Dahil nainggit nga po sa kanya yung kanyang mga kapatid. Binigyan nga lang po ng isang mahabang manggas. Ng isang gamit na inggit na yung kanyang mga kapatid. So dito po makikita natin, yung pagsunod niya sa Panginoon ay nagdala sa kanya doon sa mga matitinding bagyo ng buhay. Pero makikita po natin yung mga bagyo ng buhay na yon ay kinasangkapan ng Panginoon para mag-glorify ang Panginoon, makita ang Panginoon. At yun din po ang kinasangkapan ng Panginoon para siya po ay i-bless. Yung bagyo ng buhay na yun sa buhay ni Joseph. Kaya kapatid, kung ikaw ay merong bagyo na pinagdaraanan ngayon, kung meron kang buhay na kinalalagyan ngayon, hindi pa yan nakatapusan. Ang Diyos ay merong magandang plano. Ang Diyos ay merong magandang layunin. Ang mahalaga, madama natin ang presensya ng Panginoon. Sabi po ng Jeremiah 29 verse 11, I alone know the plans I have for you. Plans to bring you prosperity. Bahagi po yung prosperity, kasaganaan, not disaster. Kung wala ka pang trabaho ngayon, hindi po yung disaster. Yan ay paghahanda para sa prosperity na darating. Ano po? Ang mahalaga, tayo ay naandun sa sentro ng kalooban ng Panginoon at ang presensya ng Panginoon ay dumadaloy sa atin. Sabi dito, plans to bring about the future you hope for. Napakaganda, ano po? Yung plano ng ating Panginoon sa ating buhay. Sabi po sa paraphrase translation, I will bless you with a future filled with hope. I will bless you with a future filled with hope. A future of success and not of suffering. Ano po? Hindi puro hirap. Of course, nandun po yung filled with hope in a future of success. But bahagi naman yung suffering, may endure natin yung suffering, ma-overcome natin yung suffering. But napagalan ng plano ng Panginoon. Mga kapatid, si Joseph ay nag-survive. Joseph survived the ups and downs of his life because God was with him. Si Joseph po, maraming ups and downs, pero lahat ng nayon na overcome niya, sabi ng talata, because God was with him. Tayo rin po, we too can survive in life. Resting in this path of God's continual company. Hindi po nagbabago ang Diyos. Kaya ano man ang iyong kalagayan, ano man ang iyong sitwasyon, ano po, huwag mo kalilimutan. Hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Ang question po ito, do you want whatever you do prosper? Gusto mo ba na ang lahat ng iyong ginagawa maging matagumpay, maunlad? Ano po ang sagot natin? Possible oo. At ano po ang answer? Ang tugon po ay the presence of God. Stay in the presence of God. Stay close in the presence of God. Live like Joseph did, regardless of your circumstances. Mamuhay po tayo na katulad ni Joseph. Ano po agad ng ginawa? Number 1, walk the talk. Kung ikaw ay sinasabi mo na ikaw ay tumanggap mo sa Panginoon, isinuko mo na ang buhay mo sa Panginoon. Pero hindi ka naman namumuhay para sa Panginoon. Siguro ito po yung turning point. Walk the talk.
Magbalik loob tayo sa Panginoon, gawin natin ang kanyang kalooban. Number 2, dare to be different. Ano po? Dare to be different. Mamuhay ka ng kaiba. Si Joseph, namuhay siya ng kakaiba. Kaya sabi doon, napansin ni Ptr. na sa buong panahon ng kanyang paglilingkod. Si Joseph, pinapatnubayan ni Yahweh. Dare to be different. Be faithful to God. Be faithful to God. Ano ba yung pinagkatiwala sa'yo ng Panginoon? Be faithful to Him. Serve God. Put God first in your life. Unahin mo siya. Baka naman ang dami mong time sa Facebook, sa Messenger, sa computer, playing, baka naman hindi mo nagagawa yung devotion. No. Put God first in your life. You know yung ating kaibahan. And reaching the lost. Reaching the lost. Si Joseph, na-reach niya yung Ptr. because ang nagitan ng kanyang buhay. Nakita ng Ptr. ang kanyang pamumuhay. Nakita ng Ptr. sa paraan ng kanyang paglilingkod. Siya ay matapat na naglilingkod. Nakita ng Ptr. sa paraan kung paano tumutugon si Jose sa mga trials and suffering ng kanyang buhay. Hindi po ba? Mahalaga po yun sa ating buhay. Third, yun po, i-pursue po natin yung God's agenda, not ours, not yours. Pursue God's agenda, not yours. Ang i-pursue po natin yung agenda ng Panginoon. Ano po ba yung dahilan? Bakit ka tinawag ng Panginoon? Ano ba ang kanyang purpose? Ano po ba ang kanyang pinagagawa? Sometimes our agenda, yung ginagawa natin ay hindi naman agenda ng Panginoon. No. Si Jose, sa kabila ng lahat ng iyon, alam niya ang agenda ng Panginoon sa kanyang buhay. At yun ang kanyang pinursu. Kaya siya ay naging maingat sa kanyang pamumuhay. Siya ay naging mabuti sa kanyang paglilingkod. Naging masipag siya sa kanyang paglilingkod. At meron siyang, nanindigan siya. Na ipinakita niya sa buong mundo na ang kanyang Diyos ay iba sa Diyos ng mga nakapaligid sa kanya. In other words, ito pong si Joseph ay picture ng Kristiyanong namuhay sa gitna ng mga taong walang pamumuhay, walang Kristo. Siya po ay nanindigan. Pinursu niya ang agenda ng Panginoon, hindi po kanya. And fourth, stand strong in the Lord. Be like Joseph. He stands strong in the Lord. And last, makikita po natin sa buhay ni Joseph, siya po ay naghintay patiently. Hindi po siya nagmadali. Naghintay siya. Di po ba, 17 years, nasa Egypt siya. Then, he served for 11 years. And then, he spent another 2 years in the prison cell. And then, he became a prime minister at the age of 30. He waited patiently for the Lord. You know, ang dahilan ng kanyang pagiging prosperous. Marunong siya maghintay. Ang marunong maghintay, pinagpapala ng Diyos. Amen po ba? Amen. And last but not the least, he had a pure and perfect testimony. He had a pure, meron siyang dalisay, totoo, at ganap na patotoo. Sabi po diyan, Joseph lived a life of integrity and was faithful to God in the midst of prosperity and adversity. You know yung tinatawag nating integrity? Yung meron tayong, nandulo yung ating kasapatan, hindi lamang sa panahon ng prosperity, kundi maging sa panahon ng adversity. In all season of life, makikita po natin
na yung testimony po ni Jose ay perfect and pure in the sight, sa paningin ng kanyang mga nakapaligid po sa kanya. God, ito po yung pinakasama rin ng kanyang buhay, God was with him in servitude. Verse 1 to 3 o to 10. Ano po? Ano po ang servitude? Yung pong pagkaalipin. Siya po ay naging alipin. Siya po ay naglingkod. Ano ho? Pero ang Diyos nasa kanya. And then, ito na po, yung dumating, God was with him in seduction. Ano, pagdating po ng verse 6, ang sabi ng Biblia, ito pong si Jose ay gwapo, matipuno. And then, every day, sabi ng Biblia, itong si Jose ay tinutokso ng asawa ni Ptr. Nagustuhan siya. Araw-araw, kinukulis siya. Sabi niya, sipingan mo ko. No? Wala namang tao dito, wala namang nakakakita. Sipingan mo ako. Mamaya, makikita po natin yan. But dito po makikita natin, God was with him in seduction. And God was with him in suffering. Suffering na andun siya sa kulungan, naghirap uli siya, but God was with him. Ano? Siya po ay naging faithful sa ating Panginoon. So, yun po, ano po ang benefits? What are the benefits of God's presence in your life, in our life? Why seek God's presence? Number one, God's presence enable us to overcome trials, suffering, and temptation. Ano po? God's presence enable us to overcome trials, sufferings, and temptation. Makikita po natin yan. Ito po, verse 4 to 10. Mula noon, dahil si Jose ay pinagpala ni Yahweh, ang buong sambayan ni Ptr, pati ang kanyang mga bukirin. Ano? Ang galing, ano? Yung sambayan ng Ptr pinagpala, pati ang kanyang bukirin. Ipinagkatiwala ni Ptr kay Jose ang lahat, maliban sa pagpili ng kanyang kakainin. Napakaganda, no? Gawin mo na lahat, ikaw na mamamahala, except sa aking kakainin. At sa aking, yun nga lang sinabi doon eh, ano po, kakainin. Pero si Jose matipuno at magandang lalaki, katulad ni Kuya John David. Kasalanan ba ang maging magandang lalaki? Parang dito, parang kasalanan, ano? Sabi po doon, dumating ang panahon, yan na, pinagnasaan siya ng asawa ni Ptr. Sabi nito, sipingan mo ako. Ano? Grabe, ano? Nakikiusap, sipingan siya. Ano po ang naging reaction ni Jose? Dahil nasa kanyang presence ng God, tumanggi si Jose at sinabi, panatag po ang kalooban ng aking Panginoon sapagkat ako'y narito. Ginawa niya akong katiwala at ipinamahala niyo sa akin ang lahat, sa akin ang lahat sa bahay na ito, maliban sa inyo na kanyang asawa. No, sabi niyo siya, pinamahala na po sa akin ang lahat, maliban sa inyo na kanyang asawa. Hindi ko po magagawa ang ganyang kalaking kataksilan at pagkakasala sa Diyos. Pasinin niyo po, dahil ramdam po ni Jose, ang presence ng God nasa kanya. Sinabi niya, hindi ako pwedeng magkasala sa Diyos. Hindi ko siya pwedeng pagtaksilan. At hindi ko ako pwedeng magkasala sa Diyos. Ito po, matindi, verse 10. Hindi pinapansin mo siya ang babae kahit araw-araw ito nakikiusap na sumibig sa kanya. Pansinin niyo po, kung gaano katindi po yung pressure, kung gaano katindi yung temptation na dumating sa buhay ni Jose. Siguro sinasabi po ni Ptr, Mrs. Ptr, lalo yung sa mga huling talata, hindi ko na po inilagay. Kaya gumawa siya ng kwento, sabi doon isang araw, walang tao doon sa bahay, siguro kinausap, huwag muna kayong pumunta, meron akong plano. Ang ginawa niya, nang pagdating ni Jose, gagawin yung everyday routine na kanyang ginagawa, bigla siyang dinakma
no, ng babae, dahil kakakulit araw-araw. Sabi siguro kay Jose, Jose, halika na, bagong toothbrush ako. No? Gumamit ako ng Listerine. Sige, siyempre, toksi, ano po. Pangalawa, wala naman ka nakakakita. Di ba? Ang tindi po ng tukso. Pero makikita po natin doon yung presence. Pag nasa iyo po ang presence ng God, ito po yung magbibigay sa atin ng lakas to overcome trials, sufferings, and temptation. Why? Because the presence of God. Ano po, napakahalaga. Hindi ho nagtagumpay ang kasalanan. Hindi ho pinagbigyan ni siya. Hindi ho pinasinig siya araw-araw itong nakikiusap sa kanya na si Bibing. Ano, baka yung ating kapitbahay, isang beses lamang tayong tinukso, pare, inom na. Pare, hit na. Ang bilis naman natin mag-believe. Tapos hihingi tayo ng presence ng God, hihingi tayo ng favor ng God. Pero yung gusto ng Panginoon, hindi natin maibigay. Ito si Jose, faithful for 11 years. Ginawa ito araw-araw. Ang mga Egyptian, magaganda, matatamis ang ilong. No? Siguro lahat ng pabango ay ibinuhos na pwede kang maakit. No? At isa sa kahinaan ng mga lalaki, babae. No? Pero ito pong matinding pagsubok na ito, na-overcome po ni Jose. Why? Because the presence of God was with him. So yun po ang nagagawa. Bakit mahalaga ang presence ng God sa ating buhay? Pangalawa, God's presence give us the joy of abundance. God's presence give us the joy of abundance. Si Jose, after po nung siya po ay hindi niya napagbigyan, nagalit sa kanya yung Ptr. Siya po ay pinabilanggo na kulong from Ptr to prison. Ano? Sa loob ng 2 taon, siya po ay nabilanggo. And then, ayun na, nagkaroon siya ng panaginip, nagkaroon siya ng mga kaibigan niya sa loob, na-interpret yung panaginip, nagkaroon ng panaginip. Ang pero hindi may paliwanan na, yun na, bahagi ng plano ng Panginoon, hindi alam ni Jose. Pero sila na sumusunod sa guidance ng Panginoon. At makikita po natin, muli, si Jose po ay nakabalik at nabigyan po siya ng magandang karangalan from prison to palace. Siya po ay naging pinakamataas, naging prime minister ng buong Egypt. Para ito na po, para po mapulpil, magkaroon ng katuparan yung magandang plano ng Panginoon sa kanyang buhay. At ano pa natin makikita? Nagkaroon ng tinatawag na abundance sa buhay ni Jose. After ng trials, after ng temptation, after ng suffering, ito po, joy of abundance. Ano sabi ng Psalm 16:11? You make known to me the path of life. You make known to me the path of life. In your presence, there is fullness of joy. Now, in your presence, there is fullness of joy. At your right hand are pleasures forever. Napakaganda, no? Na ang presensya ng Panginoon sa Tagalog po, ang sabi diyan, ituturo mo ang landas patungo sa buhay. No, sabi ni David, ituturo mo, Panginoon, sa akin ang landas sa buhay. Sa piling mo'y nadarama ang lubos ng kagalakan. Ang dulot mo ay nagdudulot ng ligaya, walang hanggan. Mga kapatid, ito ang plano ng Panginoon sa ating buhay. Ang buhay, maraming ups and downs. Pero alam mo, kung alam mo kasama mo ang Panginoon, ma-overcome mo ang lahat. Mababago ang lahat. Na andito tayo sa panahon, you thinking about God's presence. Nawa sa umagang ito ang isa'y makatulong sa atin. Nabaguhin natin ang ating pananaw. Hindi ka iniiwan ng Panginoon, hindi ka pinababayaan ng Panginoon. Mahal na mahal ka ng Panginoon. Hanggang ngayon, mahal ka ng Panginoon. Ang kinakailangan natin magbalik loob sa ating Panginoon. Ang ating panalangin ay ituturo mo ang landas patungo sa buhay. Lumapit tayo sa Panginoon, sabihin sa Panginoon, Panginoon, ituturo mo po
mo ang landas patungo sa buhay, sapagkat sa piling mo madaramay yung lubos na kagalakan. Ang tulong mo ay magtutulot ng ligaya, walang humpay. Ano sabi po ni David? Psalms 37, verse 25 and 26. I have been young and now I'm old. Yet I have not seen the righteous forsaken, or the children begging for bread. He is ever lending generously, and his children become a blessing. Di ba napakaganda? Mula pagkabata, ngayon ako'y matanda na, walang nabalita na sa taong tapat ang Diyos ay nagpabaya. O ang kanyang anak ay namalimos. Wala daw po. Why? Kasi plano ng Panginoon na tayo po ay i-bless. Kung tayo po ay susunod. Ang presence ng God ay nagdudulot ng joy of abundance. Blessing. Kaya nga sa panahon ng pandemic nito, ay kung inyong nakita yung kagalakan ng ating mga CAP program, this week tumanggap sila ng tiga 25 kilos na bigas with groceries. Ano ha? Sabi, oh Lord, oh Pastor, salamat sa Panginoon, answered prayer. Talaga kailangan namin. Yung isa na kumuha na nanay, nagmamadali kasi wala palang isang saing. Sabi niya, ako'y nananalangin, sa devotion yun, pinakita ang Panginoon magbibigay. Ako, pagkakuha ng isang ng 25 kilos na bigas, sakay agad sa tricycle, at siya uuwi at siya ay magsasaing at tuwa-tuwa. Di ba? Ang presence ng God ay nagbibigay ng joy of abundance. Kagalakan, sa atin, binibigay po ng Panginoon. Third, the presence of God brings protection and promotion. Yun ho, pagdating po ng Genesis 39 hanggang 10 up onward, makikita po natin yun, yung protection and promotion. And then pagdating po ng Genesis chapter 40, 41, makikita natin yan sa buhay ni Jose. Yung protection and promotion ng ating Panginoon. So, mga kapatid, basahin niyo po ang Genesis, pag-aralan niyo ang buhay ni Joseph, at kung gusto niyo po ng protection and promotion, ang susi ay the presence of God. Mga pangako po yan. And last, the presence of God brings healing, restoration, and transformation. There is healing. Nagkaroon ng healing sa kanyang family. Nagkaroon ng forgiveness, ng restoration. And nagkaroon po ng transformation. Napakaganda po nun, ang presence ng God. Yan ang nagagawa ng presence ng God sa ating buhay. At sa simula, parang hindi maganda, pangit. Pero makikita mo ang plano ng Panginoon kapag ikaw ay nasa sentro ng kalooban ng Panginoon. Sa mga kapatid, how to enter and enjoy God's presence? Paano po? Number 1, surrender your life to God. You must surrender your life. Hindi mo ma-experience ang presence ng God. Hindi mo ma-enjoy ang presence ng God kung hindi mo isusuko ang iyong buhay sa Panginoon. Mananampalataya ka na, tinanggap mo na sa Jesus. Pero ang ginagawa mo labag sa Panginoon. Now might be this the right time for you to surrender your life to God. Come to God. Lumapit tayo sa Panginoon. At humingi tayo ng kapatawaran sa Panginoon. At tayo po na patuloy na pinagpapala ng Panginoon, patuloy natin i-surrender ang ating buhay sa Panginoon. Thank you, Lord. At kung ikaw faithfully na ginagawa mo, and yet merong trials like Joseph, matutunan natin, wait patiently for the Lord. Meron siyang magandang plano. Pinatatatag ka niya, pinatitibay ka niya. Number 1, surrender your life to God. Number 2, recognize the presence of God. Recognize, ito pong pandemic na ito pong COVID-19 na ito ay the invisible hands of God. Kasi ang ating kalaban invisible, hindi natin nakikita, pero yung manifestation na kanyang gawa, malakas, makapangyarihan, ang ating Diyos ay higit na makapangyarihan. At kailangan po natin i-recognize yung presence ng God. Di ba everyday, ang ating mga magulang, ating mga mahal sa buhay, lumalabas nagtatrabaho. Salamat, umuwi sila ng bahay, laging ligtas. Hindi tayo dinadapuan, hindi tayo naapektuhan. That's the presence of God. Protection of God sa ating buhay.
lives. So we must recognize the presence of God. And in order for us to enjoy His presence every day, third is claim the promises of God for you. Claim the promises of God for you. Ano po ba yung mga promises ng Panginoon? Number 1, I will be with you. Number 3, I will protect you. Assignment ko sa inyo, hanapin niyo ito sa Biblia. Ano po? Itong mga promises na ito, ilagay niyo po din sa tapat. Ano, para meron nyo kayong napangahawakan na promise ng Panginoon. The reason why na hindi ko inilagay yung text is for you to have an assignment. Ano, magkaroon kayo po ng bahagi para ito po yung mga promises ng Panginoon. Ang sabi niya, I will be with you. I will protect you. I will be your strength. I will answer you. I will provide for you. And I will give you peace. And I will always love you. Napakaganda. Yan mo yung mga pangako ng Panginoon. Kaya naman ang iyong sitwasyon, kapatid, panghawakan mo ang mga pangako ng Panginoon. At tiyak na may experience mo ang kanyang presence. And last but not the least, do what it says. Now, gawin mo kung ano yung sinasabi po ng mga pangako ng Panginoon. Ano ang sinasabi ng salita ng ating Panginoon. So, to summarize, ito po yung summary ng buhay ni Jose. In order for us to experience the presence of God. Number 1, makikita po natin dito, he accepted the process without grudging. In-accept niyo siya, tinanggap niyo siya yung proseso ng Panginoon, yung paraan ng Panginoon na walang reklamo. Dahil alam niya na siya tinawag ng Panginoon at meron siyang vision, meron siyang panitain. Number 2, sa buhay niyo siya, he never gave up. Hindi siya sumuko. Patong-patong ang problema. Nagsimula ang problema nang nagkaroon siya ng vision, pero hindi siya sumuko. He never gave up. Why? Because the presence of God was with him. Pag alam mo ang presensya ng Panginoon nasa iyo, hindi ka susuko. Pero kapag nawala ang presence ng God, madali kang sumuko. The presence of God. Number 3, fear God and run away from sin. Run away. Si Jose, nang siya iniyayakap na, tumakbo, hindi palapit, palayo. Run away. Kung alam mo ng tukso yung computer o yung mga gadgets na yan, lumayo ka na. Mag-devotion ka na muna. Run away. Masakot sa Panginoon. Fourth, filled with the Spirit of God. Be filled with the Spirit of God. Yan yung presence ng God. Number 5, forgiving heart like our Lord Jesus Christ. Siguro ito na yung panahon na reason kung bakit hindi tayo mas parang ang feeling natin, ang layo natin sa Panginoon. O baka merong, magkaroon tayo ng forgiveness. Baka patawarin na natin yung nakasakit sa atin. Yung nangutang sa atin na hindi nagbayad. Na sinabing, ikaw naman ay nadala dahil sinabi mo sa kanyang panag-inip. Ikaw yung magpapautang, kaya nagpautang ka. Ngayon, isang taon na hindi ka pa binabayadan. Pag nakikita mo, lagi masama ang loob. So, magkaroon tayo ng forgiveness. And last, knew for sure that God has a better plan for your life. Sa kanyang buhay, sa buhay niyo, siya alam niya na ang Diyos may magandang plano. Sana sa buhay din natin, mga kapatid, dapat alam natin, huwag natin kalilimutan, na ang Diyos mayroong magandang plano. Kaya mahalaga na ang presence ng God nasa atin. Kapag nasa atin ang presence ng God, magtatagumpay tayo. So this morning, ang topic niyo, thinking about God's presence. Pag nasa atin ang presence ng God, walang pwedeng mag-control, magpahina, magpadapa, at tumigil sa agenda ng Panginoon sa ating buhay. Tayo po'y manalangin sa Panginoon. Dakilang Diyos, aming Ama, kami po ay nagpapasalamat sa umaga ito. Salamat sa buhay ni Jose, na muli namin nadama, nakita, Lord, na ang importance ng presence ng God sa aming buhay. At anumang suffering
anumang hardship, anumang temptation, trials, and pleasure na pwedeng dumating sa amin para magpigil. Hindi ito mapipigil, Lord. Hindi ito pwedeng makahadlang sa iyong mga anak, sa agenda mo sa kanilang buhay. Sapagkat kung ang presence ng God ay buhay, patuloy mo kaming tulungan maging malapit sa iyo. Patuloy niyo pong pagpalain ng bawat pamilya na patuloy na madama ang iyong presensya sa panahon ito ng pandemic, lalo po ngayong panahon ito dito po sa bayan ng Silang, na everyday ay dumadami po ang aming mga pasyente po ng mayroong coronavirus. Dalangin po namin, Lord, ang iyong patuloy na protection mo sa bawat tahanan. Aming inaangkin ang Psalms 91, Lord, na ang Psalms 91 is protection mo, panlaban ng iyong mga anak na nagiging faithful sa iyo, Panginoon. Tulungan mo kami, Panginoon, na protektahan, ingatan, pagpalain mo po at i-bless ang bawat pamilya. Salamat po sa lahat ng patuloy na tumutulong upang ang gawain nito ay maging successful. Salamat po sa music team. Salamat, Panginoon, sa aming media team, Panginoon, na nagiging kasangkapan para maging instrumento at malaya kami nakarinig ng iyong salita. Salamat po sa mga Tithes Offering na pinadadala po ng iyong mga anak para matulungan po yung pangailangan. And salamat po dahil sa inyong continuous support and provision. Salamat sa buhay ni Ate Sally and Pastor Nisa. And thank you also, Lord, for Dave and Jenny for their, Lord, yung continued strength and provision sa kanilang buhay. And now, right time, Lord, salamat po sa development sa buhay po ni Dave and Jenny, Panginoon. And thank you for their, also, Lord, yung kanilang support for our CF program. Salamat din po, Lord, na pagpalain niyo po ang aming bansa. Natapos po itong pandemic na ito, matapos po itong, at bless niyo po yung mga scientists na magkaroon na ng, maka-invent po sila, Lord, ng mabisan panlaban dito po sa pandemic na ito, sa virus na ito, Panginoon. Salamat po at kami ay umaasa na patuloy ang iyong protection. Pagpalain mo rin, Panginoon, yung nalalapit na praise and worship is coming July 3 sa preparation, sa mga practice. And Lord, ilayo niyo po ang bawat siya sa anumang karamdaman, sa anumang sakit. At patuloy po na kayo ang siyang mag-glorify sa praise and worship na ito, Lord, na gagawin po ng aming mga kabataan. Pinupuli ka namin. Salamat po. Pagpalain niyo po ang aming mga members abroad, our sponsors, Lord, and continue to bless, Lord, yung aming mga senior citizen and yung mga bata, Panginoon. Especially, Lord, we entrust to you yung nalalapit na enrollment, Lord, ng aming bansa. Patuloy niyo po pagpalain. Continue to bless PMI and Valley. Have mercy, O God, sa kayo po ang siya mag-provide ng pangailangan, Panginoon, ng PMI right now, O God. Bless yung mga estudyante at bless niyo po na sila yung makabalik, especially yung nasa Bible School. At salamat po, Panginoon. At i-bless niyo po yung pangailangan ng bawat pamilya right now. Ito po aming dalangin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Magandang umaga po, pagpalain tayo ng Panginoon.